Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po'y kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga ragula balita ang yaning Martes, July 23, 2024. Authenticity ng video ng lalaking kawangis ng PBBM, agagamit ka nung illegal na droga, kukwestiyonan na ring netizens nung tutuya o artificial intelligence generated ya. Mas mahigpit na rekisito at proseso ng late birth registration ipinatutupad ng Philippine Statistics Authority matapos mabutansan ang kanilang sistema sa usapin ng identity ni suspended Banban Mayor Alice Go. Operasyon ng Pogo, tuluyan ang ipinagbawal ni Pangulong Bongbong Marcos. Pagpapasara sa mga ito, itinakda hanggang katapusan ng 2024. Tagumparing Mabalacat City College, binanggit ni Presidente Kinkayang Katlong SONA 2024 anti-mong role model. At Best in National Costume, King Miss World Philippines 2024, gawanin ng Kabalen Fashion Designer. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Binaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Kana ning pandemya, may kumpisa na niyang Lunes, July 22, ang Brigada Eskwela nang nukarin pagsadya ng pamagbalik daking klase ring estudyante kempo daratang nga July 29. Aning report ng Liana Canilao. Siguraduang malinis ang pong masales sila ring classroom ang po ang paligidan ng eskwela bayo ang pamamuklat ng klase. Iniing nasa na ng Brigada Eskwela. Metong a nationwide initiative ng nukarin, misisan metong laring school officials. Mestra, penghari ang pamiyayalo ang stakeholders, king pamaglinis, pamanayos, ang pong pamagpasanting kareng pasilidad ng eskwela bayo ang pamamuklat ng klase. Kaugnay na nini, may daw ng kick-off program na ng Schools Division Office ng Ciudad San Fernando, Pampanga para kay Brigada Eskwela 2024 kay Pampanga High School. Ining Brigada Eskwela ni objective na actually is to make the school prepare for the coming school year. So halos pamaglinis painggawan na rin kay tan surrounding, kailangan malinis la rin classrooms, kailangan ready la talaga. At saka balong mo naman kauran ngayon uso na naman ng dengue, so kailangan na declog la rin canals at saka letang stagnant waters talagang nila. Aparte ka rin penghari, mesrampong estudyante, magisan metong lalaman di mialiw ang aguman king mesabing pamagdaon. Kalupan na ng lokal kapanibalan, kamberi mialiw ang ahensya na po ng gobyerno. Agpangkang City Mayor Vilma Kaluwag, maragulya katungkulan ng LGU king learning process daw ring estudyante. Minsan madalas magkulang niya kasi napin yung pamagtas na ning kuryente. Baluta naman ngayon nga Pinoyta, the only solution is the solar ne. Anya sana probanda na rin keng isang gunian ne. Ito anya pin enroll tamo kanyan detang maging kakulangan darubukeng pondo ita mo mamuno amo nang kumata mo keng general fund keng mayor's office pondo na ning mayor's office. So itang makanyan kasi etalya pwedeng paboren ning keng DepEd kasi education yan para ka rin yung anak yan at ring aminan tamo tali, ring future tamo, ring anak. So, anya kailangan cycle yan, kailangan kempa mong pundasyon yan ng suportan tamo para masanting yung luto. Samantala, migpaganakan naman ng Schools Division Superintendent ay Leonardo Zapanta ka rin sa Blanca Naturo at bisang midake sa king Brigada Eskwela.
Actually, bawal yung solicitation, cash solicitation. Dapat, retang mag-donate in kind talaga dapat. At mumuntala mismo retang kind-hearted individuals na munta kay eskwela at kung nanlaring principals or teachers nano ing asaw da. Karing bisa makisan meto nga midwang suporta, malyari munta karing eskwela hanggang July 27. Makasadya na yung mamimuklat ng klase for the school year 2024 to 2025 kay dartang Lunes, July 29. Karing ganaganang piyangari kaya ng siyudad San Fernando. Akatan na kayo pong makyabe kaya ng Brigada Eskwela. Naman po kailan mapera o mamiya kayong pera. Ita pong saup yung labor, let's say mamalis, mandikut, o reta po rin kailangan niyo. Ako, ingki kayong talasuyo. Liya na kanilaw, ating pusong makabalin. May kipag-meeting laring opisyal na ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO king Department of Public Works and Highways o DPWH dikil po king Manila North Road Rehabilitation and Partial Reconstruction Project nganing Martes, July 23. Makasentro ya ing pamisabi king timeline na ning proyekto, resource allocation ang po kareng strategy ra bang eya makaapekto king trapiko reng maging konstruksyon. Magumpisayang may sabing construction project kareng tutuking lugar. Asphalt overlay, iba't po king maimpis ang king Del Rosario. Road rehabilitation and upgrading king RGC Junction, king Sakop. Road rehabilitation king Dolores, malibat po king harap ning St. Francis Village hanggang king Maligaya Village. Paralan niya kanu ing pamagsala sa king MNR o MacArthur Highway, bang asigurong magiyang mas ligtas at mas masantingin pa magbiyahe na rin motorista at commuter. Sa iba pa mga balita, kasunod ng usapin sa pagkakakilanlan ng nasuspending si Banban Tarlac Mayor Alice Guo, nabutasan ng proseso ng late birth registration na isinasagawa ng Philippine Statistics Authority. Bunsod po nito naglatag ng dagdag rekisito at panibagong mga pulisiya ang ahensya kaugnay ng serbisyong ito. Narito ang report ni Liana Canilao. Sa mga nakaraang linggo, naging mainit ang usapin ukol sa pagkakakilanlan ni suspended Banban Tarlac Mayor Alice Leal Guo. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA sa investigasyon ng Senado, nai-apply ang late birth registration ni Guo noong November 22, 2005, panahong siya ay isang teenager. Matapos ang interrogasyon ni Senator Risa Hontiveros, napag-alamang irregular ang delayed birth registration nito dahil sa maling impormasyon ukol sa kanyang birthplace at citizenship. Samantala, upang maiwasang magkaroon muli ng mga ganitong kaso sa late birth registration, mas hihigpitan pa umano ng PSA ang mga requirements at ang prosesong dapat pagdaanan. Since the birth of our civil registration law, mahigpit na yung ating requirements when it comes to late registration. Actually, doon sa ating batas, for every late registration, the local civil registry office should file a case to the prosecutor's office. Nagkaroon tayo ng joint memorandum with DILG for a mas stringent measure on delayed registration para hindi tayo hindi ma-abuse yung process natin ng delayed registration. But because of the case of Mayor Guo, mas hinigpitan pa natin yung mga requirements that a certain person should submit for a delayed registration. Ayon sa Memorandum Circular No. 2024-17 ng PSA, kabilang sa mga rekisito para sa delayed registration ay ang barangay certification, national ID. Kung hindi pa nakarehistro ang aplikante sa Philippine Identification System, kailangan muna mag-register bago iproseso ang delayed registration ng kanyang birth record. 2 documentary evidence na nagpapakita sa identidad ng mga magulang, gayon din ang kanilang government-issued ID, marriage certificate ng mga ito, at kung pumanaw na, kailangan ang kanilang certificate of death. Dapat din magsumite ng unedited front-facing photo ng registrant na i-attach sa aplikasyon, 2x2 na may puting background at kinuha sa loob ng 3 buwan bago ang date of registration.
Doon sa ating AO number 1, series of 1993, for 18 years old below, yung mother ang required talaga or the guardian and everything. Pero pag 18 years old and above, even in the 1993 provision ng ating administrative order, physical appearance is a requirement. No? And marami pang mga documents that they need to present. And pag duda pa yung ating local civil registrar, they can do investigation to check the veracity of the documents. Siniguro rin ng PSA Region 3, katuwang ang mga local registry office na gagawin nito ang kanilang mandato upang maiwasang makapagsumite ng peking dokumento ang aplikante para sa late birth registration. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Dalawang karehiyon ang kasama sa mga top-notchers sa isinagawang Master Plumbing Licensure Examination o MPLE nitong July 2024. Pareho pang nasa 4th place sa mga ito. Sila po ay sina Alain Quiazon de Guzman mula sa Holy Angel University at si Joshua San Miguel de Lara na mula naman sa Bulacan State University na pareho nakakuha ng 86.40% na average score. Samantala, ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, 47.42% ng examinees ang pumasa ngayong taon. Ibig sabihin, 2,936 ang bagong master plumbers mula sa 6,191 takers. Ginanap ang MPLE noong July 13 to 14 sa testing centers sa NCR, Baguio, Butuan, Cagayan de Oro, Calapan, Cebu, Davao, Iloilo, Coronadal, Legazpi, Lucena, Pagadian, Palawan, Rosales at Tacloban. Ayon pa sa PRC, ang mga master plumber ang nagdidisenyo at lumilikha ng mga drain waste vent system at water distribution system ng mga pribado at pampublikong gusali. Kaya kayo po mama ko, magbalik kaing Balen at balita.
Tayo pa rin king balen at balita. Mapipitnala po kapanandaman ding netizen di king kakalat a video ning metong nga lalaking kawangis ng Presidente Bongbong Marcos kabang gagamit kanong illegal na droga. Agpangking kabaleng interdisciplinary artist ta Ruston Badal ating kapamaralanan bang abalo nung authentic ya ing video o artificial intelligence generated ya. Ng makanano, pakiramdaman tayo po king balita ng JM De Jesus. Kakalat yung iniking social media ang video ay ni ing lalaking at suking video, tatala niya malating plastic pack na ating crystalline substance na aman wandang iligal na droga at apin kano iti ay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Iti kukulait daring hakbang ng maisog Los Angeles, California, king mera patarari da ki United States. Pepperwell Day may sabing video mapila namong oras mag-umpisa na yung State of the Nation address niting Lunes, July 22. Kilala yung grupo ang tibong talisuporta daring Duterte. Agad naman Pepperwell pasyagin Department of National Defense na fake yung may sabing video. King meto nga Facebook post, sinabi na fake o aliya tutuing video at meto yung maliciously crude attempt yakano iti bansira ng Administrasyong Marcos. Baka niyan pamana, mapipitla na rin komento daring netizen at publiko yung videong iti. Ating mapila naman walang tutuyak habang atin namang sasabing artificial intelligence o AI generated ya. Nilapit niya yung CLTV News team kang Ruston Banal, ikabala na interdisciplinary artist but nabalo nung makanano yung pamanuriking at authenticity daring video. Number one really is i-identify tamo itang provenance na nitang material. When say provenance, nakon yung anybody ni, nani timestamp na nini. At saka naning file format na para abalo tamo nung halimbawa suspected AI kasi yung AI nung bagatin yung sariling framework o structuring file para abalo yan nung gimitanan ng AI or nung raw footages siya nanyang klaseng formatted and structure na makanyan. So what I mean is, makasakaligwang mag-conclude just by seeing the video on social media because we to begin with, we need to download the video first before we can make assessment. Alimo rin kano kararagling abalo ng tutuya o AI-generated ng meto nga video, uling makabay yung proseso dapat gawan. Kasi when analyzing videos ng makanyan, lalo na ng political aside from provenance, very important yung kasi itang intent. Now, if it is an intent to create a propaganda, aning kasi kanitang kaya, itang construction na ng image to favor itang narrative tamo para maging successful tamo ketang buring ipakonvey tang message. Para mag-agree lang ang tao, di ba? That itself, barag-bilang factor king analysis ito At the same time, nung ipalubyan kitang outsource intelligence framework, nung nakada natin tamang tools to identify it, investigation data, forensic investigation data. Now, nung na-investigate yaman, para ka rin niya gamitan ito para disprove ba na tutuya or ali. Nung disprove na tutu or ali, that's just a single part of the whole investigative process. Dagdag na pang banala, kailangan maging mapanuri ka rin akakit yung social media, lakwas ng ating content at inyong political agenda. Yes, very important yung talaga yung image literacy king communities, especially karang gagamit king social media kasi magagamit kasi social media lalo na kay makanyan king political propaganda na. Now, siguro yung dapat tamong lawen kay makanyan is to not simply conclude, not simply make a conjecture just because you're seeing it. Because those kinds of things, basta mo pwedeng,
investigate without the proper knowledge na nitong mag-investigate because it needs expertise. So once na yung netong tao, kabudya mo mag-conclude na makanyan yan. Kasi nakalimutan sabihin ng AI nanong talk mo na AI nanong reason na AI Can you show a step-by-step methodology? Pwede mong i-prove kaya kami na makanyanyapin? Nanong tools yung ginamit na? Dakalaran tools AI. Nanong klaseng approach yung ginamit ng mag-augment kitang video, dakalaklase makanita. So if we are aware na ating makanining technology, samantala, sinabi na mo rin ni Department of Information and Communications Technology na deepfake ang video na masagli mong atukal, yung simpleng tools application na akit online. Asahan na kanuing pamagluwal da ka rin dakala ito tong video, paulin ng paratang election season at iting bantayan ng kadepartamento, kaya bedingaliwa pang law enforcement agencies. Yakupik ako yung talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen. Sa halip na humarap ng personal sa pagdinig sa Senado kaugnay ng operasyon ng illegal na pogo, nagpadala lamang ng liham si suspended Banban Tarlac Mayor Alice Guo kay Senate President Cheese Escudero. Dito humingi siya ng paumanhin sa kanyang mga binitawang pahayag ngunit walang sinabing dadalo sa hearing. Samantala, hindi naman tinanggap ni Senator Escudero ang kanyang mga pakiusap sa liham. Pakinggan natin ang report na ito. Muling nagpaliwanag si suspended Banban Mayor Alice Guo hinggil sa hindi niya pagdalo sa pagdinig ng Senado sa kabila ng ilang beses na pagpapatawag sa kanya at na-isyong warrant of arrest. Sa isang sulat noong July 20 para kay Senate President Francis Escudero, humingi ng paumanhin si Guo sa mga binintawan niyang mabibigat na salita sa mga senador. Ani Guo, wala raw siyang intensyon na pagsabihan o diktahan kung ano man ang mga dapat bigyang prioridad. Dagdag pa ni Guo sa kanyang karanasan sa mga pagdinig sa Senado, naging sentro raw siya ng mga negatibong post sa social media na parang isang convicted criminal at hindi isang resource speaker sa tema ng mga pahayag ng mga senador na dumidinig sa kanyang issue at ng pogo. Umaasa rin daw si Guo na mabigyan siya ng pagkakataon upang maipagtanggol ang kanyang sarili sa tamang forum. Handa raw niyang harapin ang iba't ibang kaso laban sa kanya sa mga tanggapan ng gobyerno tulad ng Ombudsman, DOJ, BIR at husgado upang mapatunayan na wala raw siyang kasalanan. Sagot naman ni Senator Escudero, bagaman naunawaan ko yung pag-unawang hinihingi niya, hanggat hindi siya nagpapakita at sumusunod sa Senado, ay hindi ko matatanggap ang anumang pakiusap na hinihiling niya doon sa kanyang liham. Binigyang diin din ni Escudero na walang sinabi si Guo sa kanyang liham kung dadalo ba siya o hindi sa Senate investigation. Ayon sa Senate President, bagamat ipinag-utos na ng Pangulo ang pagbaban ng pogo, magpapatuloy pa rin ang pagdinig kaugnay sa usapin sa pogo. Walang dahilan para hindi magpatuloy yun dahil garantiya din yun na may sasakatuparan ang sinabi ni Pangulong Marcos kahapon sa SONA na banned na ang pogo at magwa-wind down na lamang yung mga nananatiling legal na pogo na, kung di ako nagkakamali, kulang na sa 40 o 40 hanggang sa katapusan ng taon para makahanap o mahanapan ng trabaho yung maapekto ang mga Pilipino. Hindi na raw sasagutin ang sulat ni Guo at sapat na ang mga panayam sa media, pero may payo si Escudero kay Guo. Sana payuhan siya ng tama ng kanyang mga abogado na humarap at tapusin na itong yugto na ito sa parte ng Senado para makafocus at concentrate na siya sa mga kasong kinakaharap niya sa DOJ, sa Solgen at sa Sandigan Bayan. At kung susuko ito sa Senado, sabi ni Escudero, proprotektahan siya at posibleng bawiin ng arrest order laban sa kanya. Samantala sa pagbisita naman ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos sa Pampanga kamakailan, parehong payo rin ang ibinigay niya para sa suspendidong alkalde ng Banban. Dapat lang magpakita siya because these are lawful orders of the Senate, no? Dapat sundin po natin lahat ng procedure na binibigay ng ating istruktura ng gobyerno. No? Hindi lamang yan itong mga lawful processes na ito, pati yung system ng judicial system natin, dapat sumunod siya rito.
No, otherwise, of course, pwede siya makontempt na rito. At alam natin kung ano mangyayari na susunod nito. Mapapa-aresto na siya nito. No? Samantala, patuloy pa rin ang Senate Office of the Sergeant at Arms at ang National Bureau of Investigation sa paghahanap kay Guo at sa kanyang pamilya. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. Karingalwa pang balita, lalamning Oplan balik eskwela, misan metong yakanu ang Land Transportation Office, ang po ang City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando para kang seguridad ng estudyante, mestra ang pompengari. Kimi palyaring pamiyagom dareng adwang ahensya, apisabyan ay mayalawang public safety programs para kay academic year 2024-2025 karing eskwela ang malapit karing manimunang dalan king syudad. King lalam na ning Oplan balik eskwela is streamline de kanu ning aduang enforcement agencies ing enhanced transportation related safety measures para karing estudyante. Kaya benamurin ka rin apisabyan, apisopan ang traffic management, enforcement of safety regulations, ang pang road safety awareness campaigns. Special mention niya po ang Mabalacat City College king katlong sona na ning presidente ang merapat niyang Lunes. Gewa ning halimbawa nga Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ing tagumpen ing mesabing eskwela king syudad Mabalacat adi mong pamagpatune alakwas yang sasanting ing sistema ning edukasyon king bangsa. Ani po report ng Liana Canelao. Of our globally ranked HEIs, 63 have made it into the WURI Global Top 300 Innovative Universities. In the face of tough global competition, the Mabalacat City College in Pampanga was awarded the Technological or Digital Innovation of the Year. In the face of tough global competition, the Mabalacat City College in Pampanga was awarded the Technological or Digital Innovation of the Year. Partine inining alos metong ampong kapit ng oras sa siwala ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. king katlong State of the Nation Address o SONA anyang Lunes, July 23. Special mention ng Mabalacat City College o MCC anyang babanggitanan ni Pangulo impa magsikap na ningay ang administrasyon at di na niyang ulaga ing educational system na ni bangsa. Our system of education must be strategically calibrated to make sure that our youth are not only taught to become literate, but it has also consciously developed them into problem solvers and into critical thinkers, hungry for success, ready for the future. Pagpalagay kanong metong akarangalan ing pamamanggit na ni Pangulo king metong Amalating City College king Pampanga, aagtimong alimbawa na ng kalidad na edukasyon kiti Pilipinas. Agpangking presidente ng MCC ay Dr. Michelle Aguilar Ong. Ay nakakatuwa talaga. And parang sa pakiramdam namin sa buong team ng MCC, parang nakakatulong kami, larger, bigger scope ng dapat na tinutulungan namin, which is our community, di Mabalacat City. Pero dahil nga dito, nakakatulong din tayo sa ibang lokal na kolehiyo at nagiging inspirasyon siya. Ikwane ng MCC ing Galal at Technological or Digital Innovation of the Year Award, King Times Higher Education Awards Asia anyang Abril ngeni banwa. Sambut na larang de kalibre mo namang eskwela king Asia, antimo in Chiang Mai University, University of Malaysia Sarawak, Marmara University, National University of Singapore at Liwapa. This is the Times Higher Education Awards Asia. Bago ko sasabihin yung tungkol sa award, let me give you a brief background about Times Higher Education Awards Asia so that you can appreciate the weight of the award. The Times Higher Education Awards Asia is like the Oscars or the FAMAS or Gawad Urian of the higher education dito sa buong Asia. Around Asia. So nandyan ang mga universidad na they are part of the world ranking, nandyan ang mga colleges na top-notch, and then here we are from MCC, we also submitted our entry. Samantala, minuna ng MIPA siyag tulay Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo king pamamanggitan ni Pangulo king MCC king kayang tulong sona.
Pasalamat niya maniong karing sablan talapanibala ang pong manimuna king MCC ang meging dalan bang lakos ipang munlading mebanggit ay institusyon. Gusto ko rin pasalamatan ang buong team ng MCC, ang Board of Trustees na pinangungunahan ni Mayor Crisostomo Garbo. He is our chairperson. If not for him, then all of this transformation in MCC couldn't have been possible. 16 mabanwa na imilabas sa niyang mitalakadjeng MCC banuang 2008. Nasa na ng institusyon ng mga kapamilya libre ang pong dekalibreng edukasyon para karing mabalakenyo. Ako, Inke Kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Kay po mama ko, magbalik kay Balen at Balita. Makatuto kayo pa mo rin king Balen at Balita. Sa panahon ng sakuna, nagpaalala po ang Department of Health o DOH ukol sa pagiging handa.
Kasama sa mga hakbang na kailangang gawin ay ang pagkakaroon ng go bag para sa bawat miyembro ng pamilya. Ano-ano nga ba ang mga bagay na dapat nakalulan sa go bag? Una na po rito ang mga pagkain at inumin. Mga ready-to-eat food na hindi kaagad nasisira, kagaya na lamang ng biskwit o delata, 3-day supply potable water, kutsara, tinidor at plato, gayon din ang salyadong lalagyan at basurahan. Huwag din kalilimutan ang mga personal na gamit kagaya ng sabon, shampoo at conditioner. Gayon din ang toothbrush, toothpaste, hand sanitizer, alcohol, mosquito repellent, sunblock at sanitary napkin at diaper naman kung may kasamang bata. Maglagay din ng first aid kit sa inyong go bag. Tulad po ng pain relievers, antiseptics, bandage, tweezer, gamot sa lagnat, ubo, sipon, diarrhea at iba pa. Mainam din na mayroong vitamins at gamot para sa sanggol kung kailangan, maintenance medication at thermometer. At para sa survival kit, magdala ng flashlight at lighter o posporo, lubid, pito o gamit na makagagawa ng ingay o tunog, pocket knife na mayroong can opener, notebook at lapis. Para po sa karagdagang impormasyon, maaaring tumawag sa hotline ng DOH HEMB Operations Center sa numerong 8651-7800 local 2206 to 2207. Binasag na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pananahimik hinggil sa usapin ng POGO operation sa bansa. Sa kanyang mismong ikatlong sona, ipinag-utos niya ang tuluyang pagpapasara sa mga ito. Nagbigay lamang ang presidente ng palugit hanggang sa katapusan ng taong 2024. Ang anunsyo po ng Pangulo, pinuri at ikinatawa ng ilang mambabatas. Narito ang report. Effective today, all POGOs are banned. Umani ng standing ovation at masigabong palakpakan ng Pangulo matapos marinig ng mga nasa plenaryo ng Batasang Pambansa ang posisyon ng Pangulo kaugnay sa mainit na usapin sa mga pogo sa bansa. Tugon daw ito ng Pangulo sa panawagan ng maraming Pilipino matapos matuklasan na nagiging pugad ang ilang pogo sa maraming iligal na aktibidad at krimen. At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga pogo. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Inuutos na rin ng Pangulo sa Philippine Amusement and Gaming Corporation ng PAGCOR ang pagpapatigil sa operasyon ng lahat ng pogo sa bansa. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operation of POGOs by the end of the year. Ang pagpapasara sa mga pogo ay nangangahulugan naman ng kawalang trabaho para sa ilang Pilipino. Kaya naman ipinag-utos din ng Pangulo sa Department of Labor and Employment o DOLE na tulungan ang mga maapektuhan. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced. Pinuri ng maraming mambabatas ang desisyon ng Pangulo. Isa na rito si Senator Risa Ontiveros na siyang nangunguna sa pagdinig ng Senado kaugnay sa mga iligal na pogo. Noong una, nag-alala raw siya na hindi na babanggitin ng Pangulo ang tungkol dito. Kaya naman labis daw siyang natuwa sa sorpresang anunsyo ng Pangulo.
dahil sa naging pahayag ng Pangulo, lampas pa raw sa 100% ang gradong ibinigay ni Senator Win Gatchalian kay PBBM. Bibigay ko 101% because of the banning of Pogo. At sabi ko nga, para sa akin, sa lahat ng speeches na narinig ko, ito yung pinaka-decisive. Sa bahagi naman ng PAGCOR, sa pamumuno ni Chairman Alejandro Tenco, tatalima raw sila sa utos ni PBBM. Pagsapit ng 2025, gagawin natin ang lahat ng magagawa para wala nang mag-ooperate na internet gaming license. Samantala, sa talumpati ng Pangulo, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagtutulungan ng lahat ng sektor, kasama ang mga mamamayan upang tuluyan ang masugpo ang pogo at iba pang uri ng krimen sa bansa. To solve all the problems that we have been suffering under, all officials, law enforcers, workers in government, and most of all, the citizenry, must always be vigilant, principled, and think of the health of the nation. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Magsasanib puwersa umano ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, local government units at iba pang stakeholders upang matunton at masawata ang mga iligal na pogo na nag-o-operate pa rin sa bansa. Ito raw ang task force na nauna ng binanggit ng Pangulo nang bumisita ito sa Pampanga kamakailan. Sa pagpupulong na pinangunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG, binigyang linaw kung ano ba talaga ang kapangyarihan ng mga local chief executive sa mga establishmento na nasa kanilang poder. Ang detalye sa aking report. Sa pagharap sa isyu ng mga natuklasang iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO, isa ang kapangyarihan ng local chief executive na pasukin at mag-inspeksyon ang tila naging hadlang upang mas maaga sanang nasawata ang mga karumaldumal na krimen na nangyayari sa mga ito. Isa lamang ito sa tinalakay sa ginawang pagpupulong sa Clark nitong July 20, araw ng Sabado, na pinangunahan ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos at PNP Chief Romel Francisco Marbil. Dumalo rin dito ang mga key stakeholders mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at LGUs. At ang kanilang pakay, magsanib puwersa sa pagsupo sa mga iligal na pogo. Buong puwersa na ng gobyerno, andyan ang mga local government units, from the governors down the line to the mayors, up to the League of the Barangay Captains, to the grassroots. Andito ang ating kapulisyahan, ang ating mga bombero, ang ating, of course, mga jail. Andito pa ang ating Department of Justice na nagsalita kanina. Of course, kasama rito ang Immigration and NBI. Andito rin ang ating Department of Labor. At ang PAOK-TF, kompleto po ito. Kasabay nito ang utos ng DILG sa mga LGU na magsagawa ng inventaryo sa mga online gaming establishments sa kanilang lugar upang malaman kung may mga illegal na aktibidad sa mga ito. Nilinaw din ang kalihim na may visitation power sa mga LGU sa mga ganitong pagkakataon. Talagang papasukin ito isa-isa. Ibig ko sabihin, ito na yung team. From the governor, lahat ito talagang iisa-isahin na natin ito. Hindi na natin naantayin ng problema na mangyari pa. Ang gagawin, we will be proactive here with all of the visitorial powers na sinabi na given to the mayors, given to each national and local agency, pagsasamahan nito para lamang i-mapping out ang mga illegal activities on the ground ng lugar. Dagdag pa ni Abalos, ito raw ang task force na una nang binanggit ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Pampanga kamakailan. Nagpahayag naman ng buong suporta ang puwersa ng kapulisan sa labang ito kontra illegal na pogo. Of course, ang Philippine National Police will always support po yung panawagan po ng SILG natin na bawal po yung mga scam farm. Kaya po we organize po, meron po kami task force ngayon na tutulungan po ng PAOK natin, of course, yung DOJ po natin, as local government officials against po dun sa illegal na scam farm. So, ang sinasabi po natin, let's be united against this illegal act. Wag makakaasa po kayo na talagang ang law enforcement natin will be hard on sa pagsugpo dito. Pagtitiyak pa niya, hindi raw niya hahayaang masangkot ang mga pulis sa mga ganitong uri ng kriminalidad. Makakaasa po kayo na wala po kami. Hindi po involved ang mga pulis dito.
wala po talaga. We assure you, yung mga tao po na natatanggal po, it's more of a productive, proactive act po natin. Ang sinasabi natin, it's more of their incompetence, not their involvement. But incompetence, bakit nagyayari po to? Kaya po sila nare-relieve. Labis na ikinatuwa naman ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang pagtugon ng nasyonal na gobyerno sa problema sa Pogo. Sa Porac, Pampanga, natuklasan ang tinuturing na Mega Pogo Hub na pagmamay-ari ng Lucky South 99. Dahil dito, nagsagawa ng sariling pagdinig at investigasyon ng Sangguniang Panlalawigan at nagbunga naman daw ito ng maganda. Naliwanagan na doon sa order ni Secretary na lahat ng gusto nyo doon sa bayan nyo, kayo ang may power. So malaking tulong ito na ang mga LGU, hindi na sila nag-aalala at hindi na sila natatakot. Lalo na kung nakasupport ang PNP sa kanila, talagang lalaban. Lalaban talaga. LGU and then the PNP, PILG. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Mengi baboy ang pasibayuing galing at creativity ng kabalan fashion designer ay Rich Sabinyan, uling ing idinisenyo na pongmalan ing menyambut Best in National Costume King Miss World Philippines 2024. Ing pambato ning Pampanga ay Sofia Bianca Santos, ing sinulod king mesabing national costume. Mumuna pa mo, sinlag ni Legwa ning imalan inyang milubiak tambing king top 10. At nitiping Coronation Night inyang July 19, mi anunsyo na iti ing Best in National Costume. Akit king disenyo ning national costume antimong traditional Filipiniana ing mabanglong sampagitan ning Lubao, Giant Lantern Festival ng Ciudad San Fernando. At king lalam na naman nini ni-reveal ning kandidata ing pamoso mo namang Hot Air Balloon Festival ning probinsya. Ay alala na makatabilan na rin menikwang Best in National Costume, isabi niyan, kalupan na namo ning King Miss Tourism International 2019, Binibining Pilipinas 2019, ang Pangmutya ng Pilipinas 2019. Samantala, ing kandidata na naman ni Pampanga ay Sofia Bianca Santos, mi koronan niya ang timong Miss World Philippines Second Princess. Kay pumama ko, magbalik kay Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Pinalalakas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang sektor ng pangisdaan sa mga probinsya ng Central Luzon. Sa lalawigan po ng Aurora, binuksan na ang iba't ibang programa at pasilidad na makatutulong sa aquaculture production. Si JM De Jesus ang may report.
Iba't ibang programang inihandog ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon para sa mga nasa sektor ng pangisda sa probinsya ng Aurora nitong Biyernes, July 19. Sa umaga ay binuksan ang Satellite Community-Based Larval Rearing Facility sa Barangay Mijares sa bayan ng Dipakulaw, Aurora. Ating pinasinayaan itong ating community-based larval rearing facilities para sa bangus. Ang inyo pong lingkod bilang national focal person sa bangus program, kasama po ito sa mga programa under that program. So ito po ang maganda dito is kahit na po wala tayong mga breeders, pwede po tayong mag-avail ng mga itlog para gawin nating larvae hanggang maging fry. At ito po ay sa kasalukuyan, meron na po tayong mahigit 20 sa buong bansa. At ito po pasinaya na lang natin itong sa Aurora. Mayroong 40 na units ng 4.5 toner fiberglass, reinforced plastic tanks para sa larval rearing at natural food production. May climate smart function na rin ito at 24-hour operating hybrid solar power system na makakatulong rin sa energy conservation at operational cost. Ang bawat tangke ay may kapasidad na 70,000 larvae at sa bilang na ito ay ma-accommodate ng facility ang nasa 980,000 pieces ng larvae sa isang production cycle. Sa bangus naman po, of course, may target naman po tayo doon at least 5% increase yearly. Medyo rolling po siya dahil depende nga sa panahon. Minsan tinatamaan tayo ng mga kalamidad. But on the positive side po, yung ating pong kakayanan para mag-bounce back kagad. So kaya po nandito yung mga facilities na to. Siyempre, nag-start yan sa supply ng fry para makabalik kagad tayo doon sa ating normal na sitwasyon pagdating sa aquaculture. So ito po mga facilities na to ay back up sa ating industry. Samantala ay naman sa OIC National Director ng BIFAR na si Director Isidro Velayo Jr., ang naturang pasilidad ang isa sa kanilang tugon sa pagtulong na masigurado ang food security sa bansa. Yeah, this food security program of government as directed by no less than our President BBM and our Secretary of Agriculture Francisco Laurel. This food security program natin, the establishment of hatchery Aurora, I really observed that the potential for the expansion of aquaculture as well as the capture fisheries is very huge. No? That this could really contribute a lot for the program of government to have accessible and enough or food secure Philippines. Ika nga, no? Namigay rin ng nasa mahigit kalahating milyon ng mga gamit pangisda ang BIFAR Region 3 para naman sa mga livelihood support ng ahensya sa mga fisher folks ng Dipakulaw, Aurora. Samantala, matapos sa bayan ng Dipakulaw ay tumungo naman ang BIFAR Region 3 sa bayan ng Balera upang buksan naman ang kauna-unahang aqua feed mill ng BIFAR na magkakalaga ng nasa 22 million pesos. Strategically located dito, alam naman natin ang Balera ay medyo malayo sa mainland, kaya ito po ang magsusuporta doon sa aquaculture, sa tilapia, sa bangus na inaugurate din natin kahapon, yung mga cages. And of course, yung ating mga production facilities sa buong Region 3, apat po yan. Mermasinloc, Casillejos, Aurora, and of course yung nasa Bulacan. So yung pong feeds na aming gagamitin ay dito na rin po. And of course, willing naman po na magbenta sa ibang mga natin, sa ating mga stakeholders, lalong-lalo na dito sa mga fish farmer na malapit dito sa Aurora, like yung Nueva Ecija at saka of course ang Isabela or Nueva Vizcaya. So medyo maliit lang po ang production nito, capacity, but of course kung magiging continuous ang operation, kaya naman po makasustain ng ating part of the requirement ng ating aquaculture. Malaki umunong parte ang aqua feed ng ginagastos sa operational cost, kaya naman malaking tulong ang pasilidad sa pagpapababa ng operational cost nito. Ating formally na inaugurate yung kauna-unahang feed mill ng BIFAR, I could say sa buong BIFAR, although may mga ongoing mga
feed mill ngayon na ginagawa sa Region 1, Region 4V, tsaka sa Region 6. But ito po ang naunang inaugurate. So napakahalaga po ng feed mill dahil of course alam naman natin na sa aquaculture, 70%, almost 70% ng ating cost of production ay accounted sa feeds. So with this project na kaya susubukan natin na mag-produce ng tinatawag nating low-cost aquaculture feeds sa pamamagitan ng mga local material. Kayang-kayang mo nang makapag-produce ng nasa 1,600 kilograms ng feed production kada araw. We really appreciate the effort of our region, headed by R.D. Willie Cruz. Na at long last, we're able to operate this feed mill. Actually, this is the first of the 4 feed mills that we established, and it's good to see that we were able to produce, but still needs further calibrating of our operations. No? But looking forward to maximize its full potential, and then hopefully we can have a commercial production so that we can serve the feed requirement, especially here in Aurora. Dagdag pa ni Velayo, ito ang kukumpleto sa value chain ng sektor na pangisda sa probinsya ng Aurora. Mensahe natin, ipagpatuloy natin yung ating excellent job so that we can serve more beneficiaries in the region and the entire Philippines as well. Good job, everyone. Good job, Team BIFAR, Team BIFAR 3. JM De Jesus, CLTV 36 News. Masigasig ang kakampanyang yani ing sinambuta Fernandino Rainbow Pride Ambassador 2024 bang kanita mikala tingkayang advokasya dikil king Human Immunodeficiency Virus o HIV awareness. Ing advokasya ng iting Miel Penelope Guanlao ing metong kareng sangkaning kayang pamanyambot king nasabing pageant na advocacy-centered. Makasentro ya king creating safe spaces and inclusive community for people living in HIV ing kayang kakampanya. Malwat niya kanong HIV awareness advocate Miel o nang mas maging determinado ya kanu inyang tinok nang yang mag-aral ing kayang estudyante inyang balo ng atinyang HIV kabang iti naman ing kematening matalik ng kaluguran kasalukuyan niya pong aktibong miyembro Miel ning Youth Center for AIDS Prevention o YCAP. May darakela namang HIV awareness activities ang pong libreng HIV testing. Ma-realize ko na pag pupikiramdaman nyo ring storya, it's more than HIV po. Aliwa po yung HIV, yung magpatok ng karela kayong pamag-aral o yung HIV, yung magpatok ng karela para kumabye. Pero ita pong patuloy na isolation, discrimination, ang po pong stigma na at yung virus, na kaya na po ng virus. Kaya simula po kanito, sabi ko, bilang mestra, bilang kaibigan, bilang kaluguran, bisa ko pong gawang paralan para matok ng tang stigma ngayon. So may kabi ako din po kay Youth Center for AIDS Prevention or the YCAP organization. Shout out to my YCAP family. Mag-provide kami pong free HIV testing at the same time HIV seminar and promoting safe spaces po para karing people living with HIV. Aben rin, di marugula balitang kinalap ng kekatamong news team. Para kang alwa pang updates, i-like and follow yun na mo po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog as CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.